Yo mga kagitarista, so ngayon ang ituturo ko sa inyo ay ang kantang Me by the Teeth 90s, okay, 90s tayo ngayon, astig. So bago lang tayo mag-start, shoutout ko lang si James Lennon ng QC. Actually ang nagpapa-shoutout nun yung anak niyang si Juliet Longsuit. Okay, salamat sa suporta. And sa mga patuloy na sumusuporta, salamat, astig kayo, astig tayo lahat. And dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, I'm inviting you to please click that subscribe button and that notification bell. Okay, so start na tayo. Zoom in ko na and go. Alright, so first thing, tuning ng guitar. So tuning ng guitar natin is half step down or one fret lower. So ito yung A ko. Okay, so kung nakapag-tune na kayo ng guitar nyo, start na tayo sa intro. So, bibigay ko muna yung chords na ginawa dun sa intro. So, ito siya. A, D, G, C, F, and B flat. So, ganito yung ginawa niya ron. First, dun sa A, naka bar chord na A. So, itong pinky nyo, aalisin nyo siya dyan sa 4th string, 7th fret. Instead, ilagay nyo siya dun sa 2nd string, 8th fret. So, yun yung tunog niya. So, ganito yung ginawa niyang strumming dun. So, una, nakapalmute siya. Dito sa bandang taas siya. So, itong 6th and 5th fret. Or pwede nyo tamaan yung 4th fret. So, dalawang ganun siya. Then, so, ganun siya. So, yun yung strumming niya. Yun din kasi yung pattern ng strumming na gagawin natin doon sa ibang chord. So, first, A. Tapos, D. So, yung chords lang na D na bar chord. Then, next, G. Ganun din gagawin nyo. Yung pinky nyo nandito sa 2nd fret, dito naman sa 2nd string, dito naman sa 6th fret. Tapos, C. So, same thing dun sa F natin. Yung pinky nyo, dito nyo lagay sa 2nd string, 4th fret naman. Tapos, B flat. Next, A. Or pwedeng lagay nyo rito sa A na power chord dito. Nasa sa inyo na yun. Pero mas madali dito kasi galing kayo sa B flat. Then, repeat. Okay, next natin, verse na. So, pagkatapos ng intro, pasok agad yung verse. So, ang chords niya is A. Actually, itong verse na to, pwede nyong gamitin puro power chord. Pero, papakita ko na lang din yung chords niya. So, first, A. Then, next, F sharp minor. D. Then E. Tapos ulitin nyo lang. So, ganun lang yung pattern nung verse natin. Pwede nyong gawin parang mag ano lang kayo, mag sustain ng chords.
sa inyo kung paano nyo pagagandahin yung strumming niya. Pero based dun sa pinakinggan ko, minsan nag-ano siya, nagsusustain. Pero parang kumakaskas pa rin siya ng konti. Kasi mas prefer ko yung kaskasan eh. Yun yung trend dati nung 90s. So yung sinabi ko kanina, kung gusto yung gawing power chord, madali lang naman. So same pattern lang din, ipa-power chord niyo lang siya. Alright, so tapos na tayo sa verse. Next is chorus. Okay, sa chorus, ganito yung pattern or yung chords na ginawa niya. So first, A. Next, C sharp minor. D. Then, E. So yun yung first line. Second line, A. C sharp minor ulit. Next, F sharp minor. Tapos E. So nasa second line na tayo. Third line, balik dun sa A, C sharp minor, D, E. So ito na yung fourth line. Dito ka na sa F sharp minor, bagsak mo lang. Tapos pasok yung trans, tugpak, D, E, A. Okay, so ito yung buo niya. Alright, so balikan natin yung sinabi ko kanina na pwedeng gamitin nyo power chord. So kung power chord, ganun lang din naman. Mas madali siya. Alright, so pagkatapos nung chorus na yon, balik ulit sa verse. So second verse, after that, balik ulit sa chorus. So pangalawang chorus. So pagkatapos ng pangalawang chorus, pasok na yung guitar solo or yung ad-lib. Okay, so dito na tayo sa guitar solo or yung ad-lib. So yung tuturo ko muna yung rhythm part nun, nung guitar solo. Then ituro ko na rin kung paano yung ginawa dun sa guitar solo. Since madali lang naman to at maikli lang naman. Okay, so first yung rhythm part, yung chords niya is kung paano yung ginawa dun sa verse. So same thing ha. Alright, so ito na yung pinaka guitar solo, tuturo ko na.
So, first, dito sa third string, slide mo up to 9th fret. So, ganyan siya. Next, second string, 10th fret. Then, balik ka sa third string. Then, balik ka sa second string. Then, second string, 12th fret. Pull off mo to 10th fret. So, parang ganito siya. Tapos, isa pang second string. So, ganito. Then, isa pa. Next, second string, second fret. Then, first string, second fret. Then, ulitin mo. Then, first string, fourth fret. Pull up mo to second fret. So, ganito. Same pattern din nung dito. Next, second string slide mo up to 7th fret. Then, first string 5th fret. Then, balik sa 2nd fret. Then, first string ulit. Then, third string slide mo up to 11th fret. Then, second string 10th fret. Then, balik sa 3rd string. Then, second string. Then, first string, 10th fret. So, ganito. Next, second string, 9th fret. Then, first string, 7th fret. So, ganito siya. Ulitin natin. Ito yung pinakalas. So, ano siya? Second string, 9th fret. First string, 7th fret. Tapos, nag-hammer on dito sa... nagpo-pull off sa first string, 9th fret to 7th fret. So, parang same pattern din ng iba. So, ganito siya. Okay, so yun yung first line ha. So, ito yung second line nung guitar solo. So, ganito yung ginawa niya, pakita ko muna. Almost the same lang din kasi nung first line. So, halos pareho lang. So, ito yung pagkakaiba niya. Yung umpisa, naka D chord pattern siya rito. So, parang actually A to eh. So, ayan. So, ito siya. Sa 3rd string and 1st string, naka 9th fret. Then, 2nd string, 3rd fret. Tapos, parang sumusundot siya dito sa 1st string, 10th fret. Pwede niyong gawin yung gantong chords lang siya, yung naka-D. Then, balik dito sa yung kaninang ginawa natin. Ni-style lang niya dito na pinagsasabay niya. Next. Ito, sumusundot na siya rito sa 7th fret ng 1st string. So, nawala doon yung ganito. So, nag-stay siya rito. Then, dito sa 9th fret.
Alright, so buuin natin ah. So first, ito. So actually do sa live parang may nakita akong ginagawa niya na medyo iniiba niya eh. So yung first kung dito pagdating dito ni-slide niya papunta sa 14th fret. Parang ganito. So parang ini-enjoy niya yung pagli-lead niya. Kaya medyo napupunta siya rin sa nag-i-slide siya, binabago niya. Alright, so after the ad-lib, yung guitar solo, pasok ulit yung chorus. So third chorus na. So same pattern, same chords lang. After third chorus, pasok tong parang merong gagawing parang mag-guitar solo ulit siya, parang nagli-lead ulit siya. So, papakita ko muna, turo ko muna sa inyo kung paano yung ginawa nung guitar solo. Ito lang yung pattern niya. 4th string, 7th fret and 3rd string 6th fret. Tapos sumusundot siya dito sa 3rd string, 7th fret. Tapos move niyo to yung 4th string sa 11th fret and yung 3rd string sa 9th fret. Tapos ang sundot dito sa 3rd string, 11th fret. Then, move nyo ulit yung 4th string, 12th fret, then yung 3rd string, 11th fret. Then, ang sundot niya is sa 3rd string, 12th fret. Then, move 2 frets higher. So, dito tayo sa 14th fret and 13th fret. So, ganito siya. Then, yung second line and yung mga susunod, ang pagkakaiba niya is yung first pattern. So, instead na dito, dito siya sa itong fourth string nasa 14th fret and yung third string 14th fret din. Tapos, ang sundot niya sa third string 16th fret. Tapos, the rest same lang. Okay. So, buuin natin ah. Thank you.
Then the rest, dito na rin yung umpisa. So yun. So yung pinaka rhythm part niya, after pagkatapos nung third chorus yun, di ba? Ito yung chords niya. A, C sharp minor, D, saka E. Actually, yung part na yun, parang ang kinakanta niya ron is chorus. Pero hindi na siya nagpupunta dun sa F sharp minor. So yun na lang yung pattern niya. Tapos na. Kasi yung chorus na kinakanta niya ron, I think, yung first line lang. So, parang inuulit niyo lang din yung first line nung chords nung chorus. Hanggang sa matapos na, actually, nag-fade siya. Patapos. Pero, pwede niyong gawin, kung tinutugtog niyo to nung banda niyo, tapusin niyo lang sa A. So, yun na rin yung outro. Alright. So, tapos na tayo. Alright, so yun, tapos na tayo. So I'm sure magdali nyo naman mabubuo itong kantang to. Dahil unang-una sa lahat, maganda yung kanta kaya madali siyang kabisaduhin. And yung lagi kong tip sa inyo, balik-balikan nyo lang itong video na to pag meron kayong hindi matandaan dun sa mga chords. So kayang-kaya nyo yan. 90s tayo, astig. And nga pala, bago ang lahat, shoutout ko lang ulit yung tropa ko, si Jovin Santos. Naalala ko siya rito dahil itong mga alternative songs nung 90s. Siya yung nag-influence din sa akin. So, yun. Salamat kay Jovin. And doon sa mga di pa nakakapag-subscribe, I'm inviting you to please click that subscribe button and that notification bell. And doon sa mga patuloy na sumusuporta, maraming salamat sa inyo. Steve.